Tayo nag-ibasa at suratan. Pagkasaritaan ni Dani nga Napoluan, Semana Santa 2, sagudayan nga ron ti sulat. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi, tagrubrubuatak nga mapanagpana. Siya tinaw na kada kami nga limang kakabsat manong nemi, nagraduara ko niti high school, ng saan ako nga nag-college. Ulila kami ti ama, katskas siya kun ti pa nakaama, di kiti kakabsat ko, siya kun ti kang runan nga may saksakan, di pa nagbiyak mi mano. Taninanang, manibod na tayo di tatang, manon nemi, kasla sampay pulos nakapag-recover. Kuhin, managsakit. Yawawak lang manon nemi ni tulok na maten, nga mapukaw mi suna. Iso kang kanayon mi, nga magbagaan, nga agbumbahanin. Idinto ta, 3 years since sipod na tayo di tatang, manon nemi. Dati-dati, anong nemi nga ninanang, ket naaliptak, mapadagangkat, tilako na nga ikan, nga mapan na ilako. Kaya isot, mangilaklako kada kini makalapan ni tatang. Ngayon manipod mo ti dinetahin ni tatang, manon nemi. No mabalin ket saan na kayat arumwar. No mabalin manon nemi ket na kayat akitain ti baybay. Ti ngamen baybay tinakatayan ni tatang. Talapan na nagkalap, upat da, manon nemi, duat na tay, duamot tinakalasat, kaya di panagtribunan. Naalaw dalangin ti bangkay, di kiti dua, pakiramanan ni tatang, manong nemi, nga bangkay. At siya, tisimog natin, manong nemi, titakuli, nga tawid ko ka di tatang, ingkaudan, sinagbuanan. Yung kabuta si siya laing, ang gaudak laing. Pana, tipaglaingak manong nemi. Kaya di, rumarak ko man, mapanamanak, nang inagkagpana. Biyernes Santo anak, maiparit agkalap. Apo ko na madataba, Biyernes Santo maiparit agkalap. Kita nyo man kiti kabaranggayan tayo, kat maya pa nagdidigos na yung tabaybay. Nanaro nga tang kada kita at beach resort, iti karupa tayo. At pipiknik da. Ano ko man pakinaigan, ti Semana Santa, ti panagpana. O nata pumatay ka no kakit. Panaim di kiti ikan, di pumatay ka. Nang, kasapulan unay. Awan ti may gatang ti bagas para pamigat. So yan ang pana. Isunong oras ti kadua, siyak lang. Kataya bang kumani ading mo nga dyan ah. Tatakadua mga lalaki. Tadududwa kimot nga lalaki. Upat nga ba, ay, talo nga babae, kendwa kay lalaki. Saklatan lang. Madlaw ko din, no, kadwak ni John, malas. Kahit mo sawa na na, malas na ating mo. Malas nga pangangkalap. Iso nga saklatan. Parwari nga ito maalak. Agananat ka nga rod, Dani anak, kadwam nga rin agala. Una nang, mga asin na po Diyos. Manong nimi insalog ko nga inturon ti takuli wano bangka. Analagan mo lagi diya. So nga alis to pa kindi nga umsiyag no kasta ng paspasat na gaon naggaon ka lang maslag lang magilumba. Idi magteng ko manong nimi ti beach resort iti karuba mi. Iti kasta nga oras manong nimi at udi kiti agdidigos. Santo lang tal na nga tanong, alas 3. Alas 3 ket medyo patilugan ket agtal na pa. Iso kanu ka dayata nga oras, alas 3 iti panakagsat iti anges iti Jesus. Iti inlansada iti krus. Tadudan nagdidikos man. At dapat iti nakabikini, nakatupis, wow. Awang pa girlfriend ko manong name it ang kakit amo tagarem. At naman di kursunada, kiniskolaki, di kinara Duarte High School, maging gana lang ti kursunada. Bulong kami ti dilak mano. Sa maysa, medyo barbangisita. Ta magagarak na ulit ti baybay. Nagkalkalugok matidya. Ngayon saan nag-aglong-log slip. So nga, permi nga,
sumilsilang tingisit ko. Nanog ngiitak manong nemi jalang puraw nga ngipin ko, iti makita mga puraw, kindi ka bukel ti matak di puraw. Anak, ba't kiti makuna nga negro? Ngayon talaga kayo manggit kotis ko. Kasla ko makin Arnel Sambuso ni Dumanong, dadya kotis na. Uy, napu daw ni Arnel. Nalapsa ko ti beach resort, manong nemi at ako, iti paset ti Kadilyan. Impundo ko manong nemi ti Bangkak. Kalpasan na si Miripak iti baba. Nanakancho ko sa ako na. Mayat. Andot makita kong ikan ti baba. Iti tangrib. Iti ayan ti kita na panagka kuweba. Anong nemi sakbay nga timapukak nga bimatok nagkararagak. Sapay ko ang Diyos ko tayo. Tarabahin dak. Awang ko matitakas sumapasama kanyak. Bayat ti panagpanak. Kaya nato kumat maalak. Anong nemi di ba kalansada ko talistuak nga limansad kanadagsan di butuong ko. Idagplastarak manong nemi nga gambus. Aha. Ambus. Kaplastarak. Idi tao masidag ti wow. Lapu-lapu manong. Gitik na anasig ti ulo na. Woo! Timaod akon manong nemi siya ko ginoyo din. Ta nakatali. Di ba ano ti paano di bala. Bala ti panak. Oh, sakit sa kami. Yes! 1-0. No, Jack Mariro, manong nemi. Kadang agdandaris 5 kilo siguro. Ito 4 to 5 kilos. Oo, na muna talapo-lapo. Medyo nangina natin lapo-lapo man. Anong nemi tunggal bumato ka kahit nulong nga ang awak. Adalat taguyudot nga maala. Na dumadunga klase man. Ngayon kaduan na rin first class. Ada pa ito tutunuin. Na tayo labahita. Manong may sungayan. Diyan na puputan, di ba naglapos ti oras manong nemi. Talagang adun tinaalak. Nagawit akon. Tapno at that time ni nanang nga mapan mangilako. No, magagata. Kinunak pa nung nemi kit na nagpabagatan ako. Magsagsagawisa ako. Magusto ka kanta ka. Once there was a love deeper than any ocean. Dati kang katanak no kanote. Awit ako. Once there was love. Inita, mabatog ko ti beach resort, manong nemi ag-iikis da. Alawan nyo! Abay, dati seaguard. Apayawan. Manong nemi lumlum na din tagpapaarayat. Bimatok ak manong nemi, impermi pinaspasak kas siya. Di ko ang lumlum na makit-kitak. Inalak manong nemi titakyag nas ako. Impigsan in tao da kas siya. Ngayon baklay, ngayon paigid. Maglagi din manong nemi talalang aglangoy. Nalay nga aglangoy. Sila kru ko. Ngayon paida. Pumit lang. Dahil pakat iti first aid. Manong nemi, inikak iti tinakalak, tibokot na manong nemi tapno. Agnato ti buksit na pababating ulo na sa ako talbat ti buksit na manong nemi dap no rumuarte nanom ngem wamat eto yan manong nemi tinaramid ko mouth to mouth manong gusto yung tinaramid ko Jack pinanunutan no at the boyfriend na at abalasa nga nagpintas babae manong nemi uno asino iti akadwan basta inamalak ti ngiwat na digibig sa ako ninot-not ka siya. Nialamanin. Iti maudin manong nemi tamok nga naibusen di danum ka naggargarahon nga kutkutit yasaka kiniman. Inagkak. Iminulmulak manin ti ngiwat na bibig na manong nemi nga kasla tayo with love.
Mm, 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 mm. Salakan gan, miss. Sinot kad mo na, itarayo mo lang sa ospital. Masapon mo lang ang maasikaso iso na. Ori na isalakanin. Umangangasen. Kinunak manong name sakti malikod nga timapog na yano din di bangkak nakadayon. Problema kita. Nakadayo mo din di bangkak. Ay, nakadagpastoy kak, sumli ka, bangka. Apa na yan, jakbat ngamin impunto, sakbay ko mga na bimato ka. Kinon ko tinakim ko man. Yung mga bale, nakaramanak ti bibig tinalapsat nga babae, nakatupis pa'y manong, medyo naigamak pa'y di barok. No? Di ba nang sakroy ko, kit siyempre, nagamak ti legs, no? Naghimasan. Nakatulong ang itibata ka tao, nakaramanak pa'y di bibig. Kinapudno naman nung name na timaud-uding pa ng kunkunot ko rin bibig na. Timbangar. Ituloy ko to siya, di ba lang ito nagdigos ako, nagtinakam ko. Anong name ato tinakalapak kat kasta unay taragsak di kaapsat ko. Manong, ibati man nataman siyang lapo-lapo. Ay so tuman paluto kina tada pangrabian tayo. Sige, gusto ko na yun. Tulungan nyo ko, JJ, ay manong, hanggang tutulungan ni nanang aglako para bitbit ka lang tikilo. O manong, gasta nga rin tinapasamak manong nemi, hindi mapandan, da JJ ka ni nanang mangisursur nga ipadaya, manong nemi tinakalapak, imbati ka dya lapo-lapo nga request da. Napanak batin na titualiak, pagsukatak, berit kan short ko, t-shirt ko, napanak ko ni Tibanyo, manong nemi. Tibanyo mi tinigit ti bye-bye. Ket napalawlawan lang ti ko tilid da. Aya. Palawlawan la tilid da. Awan atep na. Ngano tumakder ka, makita ta ulong. Kani di ta guyos ako nagbukbukin manong nemi malagip ko. Nadyan sa lakang ko nga babae. Dayta. Agkaraw man ni Emma. Iwan malagip ko. Ala, Biyernes Santo. Ano ko ma? Kahang kumatkang kanin. May palit yung mga anti karne. Biyernes Santo. Manong name kinapudno na malagip ko basta Biyernes Santo in the beach resort nga akaroba mi adala tadi kita malmalmas. Ada matay, ada maisalakan nga siya. Baga ta naisalakan ko na ijay. Baka isukumat na biktima. Tikas tang Biyernes Santo no ado di kita didikos. Apik di namin nga rantada nagdidikos kit Biyernes Santo. Di ba ti Biyernes Santo kada tayo naulimot kumataglawlaw. Di mo pa idiakit hamo awan ti mangeg mo nga panaguni di kiti bilit. Ampay hamo pa makita manong naming agkaraw ti bulong di kiti kayo. Basta dumano na iti alas 3 ti malem manong naming. Ngayon kada gituin nga panahon, no? Sabsabali. Gasto iti biyag mi manong naming. Idi ta sumangpet ni nanang kini Chichi nang nalako yamin. Oen. Magtid ka man harot ko. Para Jean. Dalawan na nakadoy. Sigarilyo nga harot. Tsaka sigarilyo, boy matdeta. Ang abaling uminuwak, tsaka lagi nagsigarilyo. Nanong naluto mo? Ay, ambay, Japan, isagana. Isagana ko. Ano ka ta Gigi ni sika? May mas pa naglutong, pa nagsigang mo. Alawel na siya ako. May mas kami pa nagsigang ko, sa bali pa nagsigang di ato mamanong. Yun unada di danom, Santo Jericado, Kamatis, laso na, na laya. Siya sa. I-prepare ko muna, malpasa niya, para aruyo takpay, paruyo takpay. Ito na kan, kakti asin, ramasak ti aki asin, jay ikan. Kalpasan na, i-reject di Ricardo. Ya, ikabil ko yung kaserolan sa kamatis, sibuyas, ken laya.
iap-up ko sa akong to iparabaw jay ikan. Ya? Sa akong to bisot, bitsin na basita katsiyay. Sa akong to isaang. Apa on darum na ako na data. Agdarum jay ikan, agdarum pa jay asin, agdarum pa jay rekado. Ito nagpura kan ilopay ko. Dati, sila dati, tapos kasta, dahil habang malutluto jay rekado, sumsumrik jay raman ti rekado ikan. Yan. Ito na kan, namnamay kumayatan, naluto jay rekadon, kan simaksak na jay rekado jay ikanen, nakaktidanuan. Yan. Pinagburek kong jay daom, rinamanak, gabota ko orang asin, another asin, mayatan, sa mapanak mga dati ko, kalamansi, da buha, da bula, mula may kalamansi. Bisitak ti talo kalamansi. Kumakayon, mangantayaw. Basta ko na itong panagigop, at giti kakapsat ko, kalam, kastamat ang gininanan. Nagimas, nagnanam dato lasag dato ikan, nagimas, manong, anak ko kam, kisisya kakapati ko kwa. Anak ko kami tatanga, ipos, alag gagangay, muyalatan, ulo para kanya. Kaya bastan titalong aldaw manong naming, gabgapok nga napan manin nagpana. Hindi sa batin nak ni Gigi, alis tumanong, alis tuwang. Abay, adagur orekan ka. Makita mo na jikot si Jay? Abay, sinakingot si Jay. Deji, magsapsapul ken ka. Napintas ka malasang. Napintas sa balasang. Apay ka no? O may kano agyaman, kaputa, insalakan mo isuna. Hindi na ka imas ti bibig na. O may kaya magyaman na. Yung kasla mabain na kasumango manon nemi isong ako nakini Gigi. Manuda. Dua da. Babae nga dua? Uwent, ina na. Inakin di babae, insalakan mo. Nanatagan di mo sinalsod. Ruset tinagan di balasang. Biningmat da di inana. Nakakutseda. Bak nang dan wasta. Sigurado ka. Bak nang dan ta nakakutseda nga rin. Okay, kasta Gigi, ha? Tarus mo na ito yung tsadyay. Kusina. Tayo bagam kininanang nga mapanang naglako. Ketsi ka. Yala nakmantitualya ken short ko. Kaya na t-shirt, brief. At may mutit kanyak sa diban nyo. Sige manaw. Anong nami ka puta? Dito iban nyo mi. Magdigdigusan mi kat adda kasaka na batlat ito manong sabon, shampoo, toothbrush, toothpaste. Brabras at kababay mo nung da maangot na kanya. Siyempre, agsawa akto, masadag akto. Baka na mabisitok man. Hindi tamapana kung sumango kadakwada, tanang irwada, iti tugaw, kahit lamisaan, iti sango ti balay. Ay, manong, isak din sa lakam mo idi, Rosa tinagang ko. Isak ba din Dani, nagalamano kami manong. Pasensya ka na, gap-kapok iti bye-bye. Ay, huwag gayam, Dani. Baga kinanang mo nga na dyan nakalapam. Mapanaigatangan ti ice. Ipan na ti styrofoam. Da kami ti kumatang. Ay, nasayat ano kasta ma'am? Ngin-ngin namin lahat per kilo. Dahil nga nakalapam mo na ti 5,000. Ay, nagadun ma'am. Mangtid kam datan 5,000. Sa bali lang natay kung gunam, minang isalakan kini Roset. Ay, banyon ma'am, banyon. Antak ikad kung guna, pagrabagan ka lang tumulong, nauli na kay gayam ti ama. Kuwan ma'am. Ay, Gigi. Api man, kakumatang ti soft drinks. Ay, anin. Madi ka na kami ti soft drinks. Amang damla ka nga ti juice. Saan? Wano kayo ti ko, ma'am? Di ko ti niyog. Adaglalak ko si Jai. Dito nalamis nga di ko ti niyog. Daya may kan pwede ka na. Di bagas na. Sige man. Hakas tilangin. Gumatang ka di ilak
aramida na nga Diyos nga ka nyug ta isulangin. Sige. Dahil dito tigatan mo, GGE. Gumatang ka, makalakat di ma. Dati kus karusan tayo sa tay kanti sa kagunto gumatang tigatas pa. Kinasukar. Orehan na tanga sa ukarin basta nulakit na sa miin. Kasi tangunod tinabasamak manong nemi ni Gigi tinakaamon nga nang ready tinyug. Kinaros na manong kanat gatas sana idasaren. Mangmangan kami mo tayo. Di mo kahit nga awatin ti itad ko. Nangarod, tinamnamayam nga isla kidawem na supapak tinaramid mo. Ma'am, di yung pang panunutin. Kahit mingarti makatulong ka na kayo. Manukat gamit itad yun. Dinamag ko. Umanayan ti 100,000. Hala! Kastilangin, ma'am. Iyad daw yun. Igatangan naklangin ti ko, parami di bangka di motor. Ken, adado nga pa nga klase ti pagkalap. Tapno makaadayuak. Hadang at arubayan ti pagkalapak. Mano ka di magastos no kas pagadigal lang. Ibagak manong name it estimate ko. Sige. Dayto bangka, ipangkunto dinagan na Rosette. Ana? Ibanaga mong kanyag di bangka no ha? Mang Dani? Di mo kadikayat? O ano, Dani Rosette. No awan ti mangiparin. Ako may boyfriend mo? No, paying. Agbasbasak balik ti college. Graduating nga college yung may ngatawin. Nakagasgasat ti lalaki nga. Agbalinto ang apis ni puso. Rosette. Kapimpinas ka. Di ngamin, ma'am. Imalaan na no sang siya. As kalagkapsat. Ubing pa'y dilangam, ma'am. Maistimar ko di bagik. Anta pa asawa yun, ma'am? Anta. Manuhan doon nga kakamsat. Kaluda. Duwa nga lalaki nga ininaw na ni Rosette Tinaudi. Basta. Numanan matmatak ni Rosette manong nimi makiminat na. Apa, niyak nga tangagana. Swerte ko ni masawag dito ng babae ko. Dinagam ko. Ngamuret ti dardarat baka jak madarat nga karumromansak dito ng babae. Anong nimi idi tagawid dan isa ka ng narodan sino ti ako manuti may muna nga magatang hariti magatang nga materyales na sino datay mga ramid kalugaran mo lahat mga ramid ma'am isto taga ramid ti bangka di mo to sige yun naklatang harito ti 100,000 ma'am thank you nung adan bangka di motore makadayo o mahamada dumit ti makalapan kan mabaling ko pa yung alan ko ano iti kaapsat ko ore babae kita nalingdang ang kalap baniit kita siya basta yung ka mga ron thank you ka na ti ma'am nayon na and thank you ti bangka di motor hindi makapanawdan manong name madlaw ko tiragsak ni nanang kastamot na hindi kaapsat ko manong sumayat maglatibiyag tayo han sabi ko mating ko tasang hunting agmamalas o rin no adan to bangka di motor tayo to no awang makalapan tayo ado o no saan kit maiwawa tayo o no adadag sumasama ka dati ito bye-bye malagip kumatlagat man ni tatang manong tanatay ka po iti bye-bye marugurugyanin manong name iti bangka nga mararamin hindi pumasyar damanin manong intadan ti kompleto hindi ta kung nakanyak ni Rosette manong Dani
Ipaspasir na kwanta baybay. Ma, agsalita kay lang ta. Ipasir na kwan ni Manong Dani, ti baybay. Sige. Agbaybayag ha. Sakbay galub nagjainit. Kawitan ton. Naggabay kami nga magmag na Manong Nemi aging ka ng isot imuna nga nangala ti imak. Kinita. Uroray nga kibinet. Tsak mo oray so siya ko ti kimibin ka. Kitak tilangan na kintilangag. Kapet gatas. Kinuna. Napudaw kayo napugot. Di ka man tunay napugot. Bumuda ka no. Amom nga ike ti kutis mo. May girlfriend mo? Awan makayat kanyak. Diyak mo't kaming amot akaram. Sabi ko mga awan. Awan ba ito ng bagakti I love you? Baka italaing. Italaing nga iba ka. Resa anak ka may kari. I love you, Rosette. Nagsawdeng sa nakinita. Amom, hindi pa nang isalakan ko keng ka. Sorry ha. Hindi na uding nga ba ng amal ko karigit bibig mo kat. Awanin ti rumuar nga danom. Inagkak nga ninanam. Naglamuyot na gini bibig mo. Gusto ka, hindi adapuot kon, madama pa lang amalan na gini bibig ko. Kasi la, nasabali mat iditi pa nakariknak. Mabaling holitan ta? Timalyaw nga nung naimin waras na't managkita na. Siguro akit kita na ada makakita kada kami. Yung nakadayo kami manong nagpapamyanan. Pasidag kami ti beach resort. Nga nakapasamakan. Di pa nang isalakan ko kayong kuwana. Nagsardin. Mabalin? Sige. Nagkidem manong naimi sa akon inya sa dagan ti rupak ket inamalak dagiti lips na. Dani, Rosette, I love you. Mauray na, agradwarak pa sa trabaho at kalpasan di 2 years ka man nagtrabaho. Mauray ka. Kinagaman na. I love you. I love you too, Dani. Manong nemi na purusak pa yan ti barukong na. Naigkamakon manong nemi yagiti mansanas na. Na namabalin la ko manong nemi. Gapo siguro ta madlaw na agtukol-tukol manong. Yung pababa na ti iba na manong nemi ket ingkaut na. Insaluksok na nakulap na manong nemi itiyon ng t-shirt ko ket data. Nagamatan na. Ala, naggamamo. Naggamakmut. Naggamamot na ba ang barukong ko? Gamak pa ito ba? Tani. Itak lang agayat. Ang tutagararim kaniyat. Nga bawang kahit ko kadakwada. Siguro na inlawak ka buka na ginibibig mo. Kinutang ko tibiyak ko ka. Dito lang, no? Mamo ni mang mo, ni papang mo, ni mamang mo. Nasyakti ka relasyon mo nga may sala nga mangal. Baka pa dito tanda ka. Mawatandak, da papakin mama. Tabara ka dakwada, noan niya ti pakaragsakan mi nga kapsat. Iso, ang daking katiragsak ko. Kat, mabalimot tumat ituloy ti panagbasam. Kabayatang mururayan na. Di ba? Kanatan itong napinas sa pagkalap mo, baka saan lang ang may mesa. Mayat no, pagnegosyo, di ba? Una. Dali mga bangka di motor, ikalap ti sa bali di ay upat. Ikalap ko di mesa. Ti kondisyon.
sapul nga, ada pa nakabagid yung motor, kendi pa nakabagid yung bangka, las gastos kanyon. Kasaritok na ito papakin ni mama. Ano, ano pa tinapindas ka negosyo ito eh? Ito ado bangka di motor. Kahit mo adot bangka di motor mo, ti kondisyon, ikalap da, ti makalapan da, ilako da ken ka. Hindi masapol nga ruti ko. Maipasdag na pag-iprosenan, digit ikan. Kaya na da pag-deliver na mangibagsak ka digit tiyandaan. Among tag-drive, sursuro akto sa amanat na lisensya. Sige, dito plano ta. Ikan nakatupunan, kadag negosyo Kadadanto nga negosyo, agbalinto ako kwata. Dadi nagdison di balayo. Dagayo? Saan? Ito sa balik kay daga. Magkinakan tuman di madatang nga dagat to'y. Tapos nagtibaybay. Tadyeto, nga pangipanagdaran ta di balay ta. Wow, parang apay di kakadimang namnama, nga si kakensyak, tiyag kagasat. I love you, Danny. I love you more. Manong name kaslasaan nga nakapapati. Hindi maamuanda nga karelasyon ko ni Rosette. Nga no kasta nga umay pumasyar dito balay, manong name. Ang nakaragraksak kami nga panitiigid ti baybay, paspasyal, kininagek nga ored na makakita kada kami. At dapat di gundaway manong name nga bangka di motor, uno bangka di takulik, aggaudak, agtagwan ni suna, makat kadayo kami. Kaya di malpasan di bangka di motor, manon nemi, pinaalaan mi, binaala pa bendisyonan, kalpasan na. Da kami nga mismo timuna nga naglukan. Siya, ni Lili, ni Mamangna, ay ni Rosette, ni Mamangna, ni Nanang kaniti kapsak ko. Enjoy ride ni manong nemi kinagpintas. Danny Rosette, manong nemi tinagan na. Danny Rosette. Naging ka manong nemi idi si Brumin kini June. Agraman kini Gigi manong nemi. Siyak tinaon na sa ni June, sa ni Gigi. Dalag ba't baniit ni Gigi manong. Betan. Nakadayo kami manong nemi. Anapan nagbantak. Artificial, dapan mi manong name. Ada pauyaoy, ada patukod. Siyang di mo na nga nakapadawi manong. Lulumba kang gagakapsat nagpadawi. Nakaragragsak kami, di mo papuutan manong name. Nga nakaado kami. Lagi na natabay lang, din ko. Nakamannog mo ito. Agguyod. Nang roon ng rakil kahit talagang lumaban. At doon tayo tayo manong. Swerte, dadanikin Rosette. Di bangka. Manang isibro tayo. Ito laki mga ganito kape. Tang kape tayo. Yeah? At damat oras manong nemi nga nakapsot ti dumawi. So ako nak, maturog tayo lang. Tainton parbangon. So tumanin ti panagdawid. Nga 2 oras nga turog mi manong nemi. Edita, bumangon kami, nagkape kami, detan. Pauyaoy, patukod. Kaging ka manong nemi nga. Bigat lang arudin, nalawagin. Kanso pala pa nagpadpadawi. Kaya manong nemi nga. Nagbandera kami nga simang to. Hey! Dadani, Rosette, gabang ka. Si Bruda, dagiti talong nga kakabsat. Neket ni. Apo, ti ado nga sumabat ng mangkito. Hoy! Nakadudot na alayo. Isa mo lang asla tanda ni lumnad na tibang kayo. Ay, sasama, nagswerte kayo. Nung muna manong nemi, tadigiti pa nangangin nga klase di ikan. Si Bibiyag. Hoy, taada pa naka-aquarium, manong nemi, di bangka, di motor. Kete komprador, manong nemi, nakalugar ami, ijayan manong nemi, tinang ipanami. Sos, nagsagsaгаwisip kami manong.
Manot na ang bayad ti nakalapan tayo. Ano? Dani? Kunan ni John. Ito'y, mano amin dito. 75,000. Woo! Yes! Manong name impay-pay so ni Rosette ti Karina. Papagin na mamang naman name tinang ted iti puunan. Nakaaparamid kami pa manon name iti upat nga bangka di motor nga inyawat ko kadig iti kasinsin ko manon name. Siyempre, adda maten na ipasadek nga paka-storage san manon name di ikan. Kahit ninanang manong iso iti para kilo. Iso nagilista numano. Iso bayan. Kahit no sumalog manong name iti limabang ka di motor nga kukuami. Aglulumba kami, agkikinaado kami manong name iti makalapan. Aging ka nga saan napuputan ti pa naglabas ti panawan naggraduaren ni Rosette kaya nagtrabahon manong name kan pimintas mo ten ti balay mi Juan nagbalinen manong name nga napindas kan napanakkilen nga balay saan nakas idi nga no agbagyo manong name kay tagbakbakwit kan imitan nalagdan ti balay mi makunamatan na balay ti nasaliwanwan ti panagpiyag. Nag-college na John kini Gigi manong name siya kumangim sa anin kunak mo. Aging ka manong name adimtengen ti panagkalay sami kini Rosette. Nakagasgasat ka tanin. Gagangin ka na nga pumapana di. Ngayong gabot ti panangisalakan mo kini Rosette. Gayam, insalakan mo gabot ta isut na ikari nga isagot ni Apo Diyos ken ka. Juan, baglakid din ta pag-isuidi ka, bumatogak iti ayanda. Salakang kwisuna, gayam kit isut nagbaling nga asawak, gayam isut pangrugyan, iti panang saliwanwan ti biyag. Panagkalap ken panagkatang ti ikan, daytoy ti negosyok manong nemi. Ket di Rosette, intuloy na padlatan nagtrabaho, mapan obisina, agawid iti malam. Ket idongo, hasta ngagpasngay, ang bakasyon, siyempre. Nangala kami ti katulong mi kanyaya, nagiti talungan nak mi manong. Nagraduaren ni June, damat nagtrabaho nan, damat na napasawa na, kastamat ng kini Grace, kaya nato'y dodwa pa yung sumarunong kakabsat ko manong naming. Siyempre, nagbasa damat. Kada kami nga kabsat, siya laing iti saan nga nakadaduwari iti kolegyo, nagtala na edak dito. Bye-bye, manon naming ang kalap, kaya nagnegosyo. Dahito nga ro, ti pagkasalita, ak manong nga dapat kinaigan na ti Biyernes Santo, taisot pa nagamamumi kini Rosette, panagsabat ti dalan mi. Gapoy ti piknik, gapoy ti bye-bye, kahit napasama ka kasi. Kaya kung nada manong, no nasya na talaga ni Apo Diyos, amo nang iturong, dagitan na. Tuwing nga ragyamang na pag-aya mo, Dani.